So ako iti Domingo, tinagyusan na kaasi. Kablawan tayo na po iti tunggal maysa, iti Happy Easter. Happy Easter! Happy Easter ako, kaputa, ada tayo iti parawen iti panagungar ni Apo Jesus. Ken kastay magkakasat kinggan ko ken Kristo, may kadwa Domingo, iti panagungar ni Apo Jesus. Ken isuting bigbigin tayo ako, nga Domingo tinadyusan nga kaasi. Ken na iti ako babaen, ni San Juan Pablo may kadwa. Ken babaen met ken ni Sister Faustina Kabolska, na isua po iti nangiwarwaras sa iti nga debosyon, iti nadyusan nga kaasi na Apo Jesus. Nausap ken gagayem ti may kadwa Domingo, ken isu ti mabigbig nga isu iti Divine Mercy Sunday. Kaya pakabuklan na daytoy iti Divine Mercy Sunday, ngawan sa bali, nga iti bentisyon, ken sagot iti napagungar na Apo Jesus. Kinawan sa bali, bigbigin tayo, kapakabuklan ti istorya na daytoy, nagkaod iti asi ken ayat ti Dios. Iladawan na kada tayo, ti daytoy narambak. Lagi penteyo sa tingagayem, na di pakistoryaan na daytoy, ket di panagparang na Apo Jesus, ngawan ni Tomas, amawagan ti singil. Ket di panagparang na nagitadalan na, ket padamag na narod, ti daduma, ngem adat ti haan na namati kadapagan, awan sa bali ni Tomas. Nga kuna nagarod, kutsak makita, ken marikap tinagdalanan, iti dansa kadagiti ima na wenno masabit ti bakrang na tiyakto mamati. Kaya usat king gabiyen, na Apo Jesus babay ti panagparang dagiti adalan na kinuna na kadapada, adak matal na kadakayo. Sana ipakita, dagiti ima, ken bakrang na. Nakapsat ken gagayem, nga iti daytoy Domingo ti kaasi, na Diyosan nga kaasi, ken ipalagip na kadatayo, nga idanon na kadatayo iti kapatgan nga sagot, nga ipaay na titunggal may sa kadatayo. Gawan sa bali, nga iti sagot, iti daytoy na Diyosan nga kaasi, ken awan sa bali, iti talna, ken kapya nga dapo mga kadatayo. Nga iti sabot, tinito na Diyosan nga kaasi ti Apo, haan laing nga talna ken kapya. Tubikit di, isabot namin kadatayo, iti panagpipid natin, ken panaginayat kadatayo. Isabot namin kadatayo karunaan, itinindaklan nga pamati kadatayo. Let us try to look at this. That the resurrection of our Lord Jesus Christ, it is God's great gift to us of His love. And that this love of God to us through Jesus, proven with His resurrection, in which we see that the great love of God to us through Jesus, in which we have received the gift of faith by His resurrection, na tinagpabilig ti pamati tayo kina Apo Jesus, kitawa sa bali, ti panagumar na, manipot ti patayo. Ngantekit kita ikasat king gagayim, agtaod garod, itinindaklan nga asi ti Diyos kada tayo. That faith generates mercy. Faith generates mercy. In which when we say, when faith generates mercy, we also see that through the mercy and the divine and great mercy of God upon us, generates also, overflows also, which is what we call love.
which is also kindness, which is also peace, in which this is what we celebrate today. My dear brothers and sisters, tinadyosan nga kaasi ti Apo. The divine mercy of God overflows, generates from His love upon us, generates from His kindness upon us. Nga daytoy Apo, iti pakabuklan, ken daytoy met iti turong ti panpanunod tayo, nga ti panagdebosyon tayo, tinadyosan nga kaasi ti Apo. Bigbigbigin tayo, nga sa bali nga pagkamangan tayo, no dikit di ti Dios, nga isu ti kaasi, isu ti ayat, isu iti kinaimbag. Nga agsak ti gagayem, if we have to look at the image, at the very image of our divine mercy of our Lord Jesus Christ, and looking at His eyes, in which nangungusap na mga mata ng ating Panginoon, na pinaparating niya po sa atin na siya ang dakilang awa, na siya ang walang iba kundi ating pong our Lord Jesus Christ, who is the divine mercy, remind that only when we trust, only when we put all our cares and worries in Him, that we know that we are at peace, we are at calm, most especially we have a sense of confidence in our life. My dear brothers and sisters, we know that for the past few days, we know for the past few weeks, that we are all beset with this pandemic COVID-19, in which we are all anxious, we are all afraid. There is great certainties of life. But then we know that because we believe in the great mercy of God, most especially on this Sunday of Divine Mercy, naniniwala po tayo na ang awa, dakilang awa at habag ng Diyos sa atin, na kung saan alam po natin that this divine and great mercy of God sustain us, our source of hope, our source of strength, our source of life, especially in this great crisis that we face. My dear brothers and sisters, the devotion to our divine mercy is this: bring us to realize that there's no other one and there's no other person whom we can put our trust, and most especially whom that we can really hold on to, especially in this great crisis, is no other than our Lord Jesus Christ. My dear brothers and sisters, the divine mercy of Jesus, ito po ang pinanghahawakan po natin. Ang dakilang habag at awa ng Diyos, ang pinanghahawakan po natin. If only we focus to this, what we call image of our Lord Jesus Christ, and most especially if only we focus on our, what we call belief, that our Lord Jesus Christ, in His great love and mercy upon us, it washes, and most especially it helps us to actually believe and let our doubts, cares, anxieties, fear, conquered by our belief in His great and divine mercy. My dear brothers and sisters,
Kung naniniwala po tayo sa dakilang habag at awa ng Diyos, tinutulungan po tayo para po baguhin po natin ang ating pananaw sa buhay, pananaw sa mundo. Dahil kung titignan po natin ngayon, my dear brothers and sisters, is that what we are being concerned of today. We are all concerned about life. We are all concerned about our safety. We are all concerned about how we're going to survive. If only that is our concern and focus of our safety, of our survival, isn't it that is only what we call self-serving? Isn't it na para pag ang iniisip lang po natin ay ang ating buhay, ang ating kapakanan, ang ating kaligtasan. Kung iniisip lang po natin kung paano mabuhay sa panahon ito, we may likewise missing the great opportunity in which this Divine Mercy Sunday is offering to us. But if we focus to the great mercy and the divine mercy of Jesus, hindi natin iniisip lamang ang ating sarili. Hindi natin iniisip lamang ang ating pamilya. Hindi natin iniisip ang ating sariling kapakanan at kaligtasan. Kundi nagtitiwala tayo sa lahat na ang Diyos ang nakakaalam. Hindi mo lang iniisip ang sarili mo, kundi iniisip mo ang kapakanan ng kapwa-tao mo. Dahil alam mo na nagtitiwala ka sa habag at awa ng Diyos, na ang Diyos ang nakakaalam sa lahat ng bagay, na ang Diyos ay gagawa ng paraan, na ang Diyos ay tutulungan po tayong lahat, na ang Diyos ay may mas magandang plano para sa ating lahat. When we focus on the divine mercy of Jesus, we are, my dear brothers and sisters, touched by His great love upon us. Para bang pag nagtitiwala tayo sa habag at awa ng Diyos, there is no longer attachment to material things. There is no longer attachment to our titles and positions. There is no longer attachment to worldly material things, our material possessions. Dahil nagmamakaawa tayo na sana ang Diyos sa Kanyang pagmamahal at habag ay ilayo po tayo sa lahat ng kapahamakan, lalong-lalo na sa kamatayan ng COVID-19. Alam po na lahat po tayo, naramdaman po natin ang takot. Alam po natin na lahat po tayo, ramdaman po natin ang hirap, lalong-lalo na ang pinagdaraanan po natin ngayon. Na walang ibang sinasambit po natin ay kahabagan at kaawaan nawa tayo ng Diyos. Huwag po natin kakalimutan po yun. Na araw-araw sa ating pagdarasal, walang iba na pinagdarasal po natin na kaawaan po tayo, kahabagan po tayo ng Diyos, kaawaan po tayo ng Diyos naway hindi po tayo ma-virus, ma-COVID. At habang po lumilipas ang araw, alam po natin na nagpapasalamat tayo dahil buhay pa po tayo. Nagpapasalamat po tayo dahil wala po tayong coronavirus. Nagpapasalamat po tayo kahit pa paano ay hindi po tayo nagugutom. At may karating tiyan. Minsan po, sa panahon po ito, marami po tayong mga, siguro we have to lighten our situations. Sa Facebook, ito po yung kagalingan po natin. We can actually lighter our moments.
sa pagtanggap ng relief goods. O parang sinasabi po natin, sardinas na naman. O sardinas na naman, wala namang ibang relief goods. Para mag-inisip mo ba magpasalamat na may sardinas ka kaysa wala kang natatanggap? Kumbaga, ngayon, wala na pong puwang ang pagre-reklamo. Para ba huwag mo nang isipin? I think this time we are moved actually to think about the very essential and what is important of all. Dahil alam po natin, ng ating mga dasal, walang ibang kahilingan po natin. That in His great mercy, sa awa at habag ng Diyos, naway ilayo po tayo sa lahat ng kapahamakan. Lalong-lalo na, ilayo po tayo na hindi po tayo mahawaan ng coronavirus. At lalong-lalo na, ilayo po tayo ng Diyos sa Kanyang habag at awa na hindi po tayo mamatay. Alam ko po, ito po ang laman ng ating puso, ng ating isip. Dalaway, kapag po tayo naniniwala sa pagmamahal at lalong-lalo na sa dakila awa ng Diyos. Ito po ang mensahe po na ating pagdiriwang po ngayon. The divine mercy of Jesus, which is, we are also invited that in this love that we receive from Him, in this mercy that we have felt from Him, naway, patuloy rin po sana natin sa buhay sa ating kapwa-tao. The readings of this Sunday would remind us, this is what has made the disciples of our Lord. The community of Jesus, His disciples most especially, what they have become. And through His resurrection, they have become a true community. Through His resurrection, they have been a community of love. They have been a community of sharing. They have declared everything. Whatever they have declared and put everything put together, and that they live a common life. In lako na dagiti dagdagada, kenda duwa pa sa likwada, imbulong da tinaglakwanda, segundi kasapulan titunggal na isa, kaya inaldaw da, isang kamay sa titemplo, nagkakapanganda, nagiti babbalay da, asiragsakin si pakumbaba. For the past few days, we have witnessed a lot of people on how they have generously shared what they have. For the past few days also, we would like also to thank individuals, families, our community as well, for our Fatima Bayanihan Drive. Our members of the Singles for Christ in our community, Villaverde chapter, I know that what has motivated you to go to different houses, to give our Bayanihan package to the aged, to the sick and disabled, is no other than you have felt the great mercy of God. Alam ko rin po, no, yung mga mayayaman na nagbigay po ng tulong sa mga mahirap at nangangailangan, ay hindi po to, it's not a show. Hindi ito pagmamayabang. Kundi naranasan at naramdaman nila ang habag at awa ng Diyos. Para bang sinasabi nila,
Walang saysay ang kayamanan ko. Walang saysay ang meron ako. Kahit kung sino ako ngayon, walang saysay. My titles, my positions, my wealth, my investments are nothing if I have to compare with the great mercy of God. Dahil walang iba kundi ang pinakamahalaga sa lahat ngayon ay kaawaan tayo ng Diyos. Na ilayo po tayo sa kapahamakan at lalong-lalo na ilayo po tayo sa bingit ng kamatayan. Amen? Amen. Dahil wala pong silbi ang mga bagay-bagay nito. Dahil napakahalaga ang mabuhay po tayo at harapin po natin ang bagong bukas, ang bagong buhay, at ang bagong normal, kung normal pa bang buhay natin pagkatapos ng COVID-19. With the brothers and sisters, as we celebrate the Feast of the Divine Mercy, sana mas lalo pa po tayo mapapalawak ang ating pananaw, mapapalalim ang ating pananampalataya, at higit sa lahat, babaguhin po tayo ng Diyos sa kaniyang hamag at awa. If there is one thing that our Lord Jesus Christ is giving us today, His great and divine mercy is this, that we continue to trust in Him. Pag nagtitiwala tayo sa Diyos, sa Kanyang habag at awa, nakakalimutan natin ang ating sarili. Kundi, we focus alone to His great and divine mercy. Alam natin na merong gagawin ng Diyos at tutulungan tayo ng Diyos. Alam natin na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya nga po sa mga deboto ng divine mercy, ay lagi po nilang kinakanta, walang hindi magagawa ang Diyos. Walang hindi magagawa ang Diyos. Kung siya ay nasa ating buhay, walang hindi magagawa ang Diyos. Walang hindi magagawa ang Diyos. Walang hindi magagawa ang Diyos. Kung siya ay nasa ating puso, walang hindi magagawa ang Diyos. Jesus, King of mercy, we trust in you.